Good morning sa inyong lahat. Magandang maga happy Saturday. Saturday na. Happy New Year. sa na. Happy Rizal Day. So, December 30 Rizal Day. Mm -hmm. 130 plus years na. When Rizal wrote the pangalan, Noli Metangere, Touch Me Not. Oh. And it's part a revolution no yung Spanish uh, Filipino revolution 1896 1896 yatayan aha uh -huh. okay Ma matanda na din matanda 'yun so dapat piling niyo Rizal Riz Rizaliance <laughs> 'yun dami-daming basher talaga dami-daming ano daming uh, palpak na ano o, saan tayo ito, Miguel? Tuloy ko lang yung thinking process. So, <clears throat> uh, may kwento pala ako. Yung, ano, uh, December 1986 ku no? Uh, 1986 people power pala. So, alam niyo na yung kwento yung people power na nandun kami sa... la um, Cagayan Valley ako, eh. Tapos, nun, bumaba ako dito sa Manila. Advance party ako. And then, nangyari na nga yung people power. Tapos nun, ah, uh, balik ako. Sa, doon ko nakilala siya, no, eh, si General Canyeso. Doon ko nakilala. Yung, nasa, nasa, ano ka, nasa vlog lahat yun. Ah. Oh, nasa vlog yun. Tapos nun, check it out na lang. No? <clears throat> Tapos nun, ah, uh, yung ano ba, Ah, uh, bumalik na kami sa Cagayan Valley. Doon sa uh, A, ano, Amulong Cagayan, ano, pumunta doon si Colonel Dalit da Colonel Tirso Gador, uh, Gador. Okay. Ah, uh, ano PNP PC 'yon, PC 'no. Uh, pero siya ang provincial commander ng Cagayan Valley, no. Okay. So kwento-kwento siya na iniikot niya lahat ng kampo So napuntahan kami tapos sinasabi niya uh, yung recently concluded na na EDSA People Power na gawa ng ano ng Rama ano? na in initiate ng Ram. Ah uh, Paano ba 'yun inexplain nila eh, na it's supposed to be uh, a tradition. So sabi nila we want to establish a, yun yung natatanda ko, establish a uh, martial tradition <clears throat> na when every time na merong, merong corrupt na government o yung government is not already serving the people, uh, the military as protectors of the people papasok into the fray. Tapos nun, tigil kayo and then we'll bring back order. That was the intent. Uh, kasi nung nasimulan yung people power na yan, yung first time in history ng armed forces that they went against a sitting pres president, uh, Ferdinand Marcos. So, <clears throat> excuse me. So, ang ano doon, ang, ang siste, baka ulitin ang ulitin. So, para hindi maulit na maulit and then hindi maging adventurous yung mga yung mga mga bagong graduate and as they grow older into the service, eh, parang parang ano lang siya, yung <clears throat> trump card, no? Na we want to establish a martial tradition. Whenever the the civilian government, the yung the politicians uh, nagaganyan, na nagbabangayan uh, the military, military comes in to bring order. So nung panahon ni Cory sunod-sunod 'yun. Sunod-sunod <laughs> yung kudeta. Nakapito eh no? Nakapito. Pito siyam. Alam ko pito eh. Ang mga maliwanag doon yung God Save the Queen 1987 yon God Save the Queen tapos nun it was supposed to be a surgical strike tapos sa uh, lahat ng komunista nando sa gobyerno kaya nga God save the queen surgical strike then kukunin lahat ng left leaning do sa gobyerno and then ganoon and then okay ra round up tapos pag uwi ni President Cory from Japan oh, tapos na tapos na yung operation talaga nga ano, surgical uh, strike eh ang problema doon si yung isa sa dapat na kasama si General Ramos <laughs> kinanta lahat ng involved <laughs> kinanta lahat eh kaya nga hindi pwede yung ano eh yung pagkaganyan ng military operation ang daming nakakaalam ay mahirap yon ang daming chismis ang daming lalo na ngayon may cellphone nakaw mara mahirap yon kaya mas maganda yung military intak intak na lang intak General Browner intak lang ngayon. no ah uh, It's a matter of ano naman yan eh. Uh, nasa constitution naman yung duties naman ng ano, armed forces. So, uh, hindi nag-work. Hindi nag-work. Pero natuto noong 89 kasi nagpatayan talaga eh. Ang dami, dami na matay. Yung mga sundalo, talagang duguan. Both sides, no? Uh, lusob yung tora-tora, yung mga ganun ba. <laughs> Tuwan-tuwa yung, yung classmate ko eh binanatan niya yung quarters ng chip of staff. okay eh. Tuwan-tuwa siya eh, no? At least sinulit niya ba? Na, uh, yun ang hirap eh. Pagka, you have the politicians, no? Guys, ito ang dapat maano niyo eh. Maintindihan niyo. No? When the politicians, uh, created the mess, no? They have created the mess. Tapos no, ganyanan sila and then one side of the politicians will command the armed forces. And the other side is getting men from the armed forces. So, meron kang mga general dito na konektado sa government, dito na mas ilalim, kinukoy mga kernel. <laughs> eh, mas malapit sa tayo mga kernel. Pero na lang, kung yung general talaga, legend, legendary, susunod yung sundalo. Pero, yung ganyan, kung sino man nanalo, is a battle pagka ganyan yung situation, it's a battle for who has the more soldiers, no? Kaya yung mga junior officer, mahalaga sa inyo, hawak nyo talaga yung tao nyo. Hawak nyo yung tao. Tsaka make sure na kayo, alam nyo yung nangyayari para pagka nagkaroon ng order, alam mo kung illegal yung order or tama yung order. So, mas maganda talaga dyan, hindi mag-break up yung chain of command. So, yung marami sa inyo na nagsasuggest ng hunta, o kaya, ayan, nakita ko naman sa mga comment section, mag, ano, magtake over na, o baka troll lang yung iba, no? <laughs> inihintay, inihintay na sabihin, oh, sige, sige, kudita na, yung ganun ba, parang kumuha na ebidensya sa de demanda ako ng gobyerno. Ano, hindi tama yung, ang sa akin, nasa matter opinion, mali naman talaga yung, ano, yung magkukudita ka, because it's, Once na naging nakasanayan mo yung kudeta, nagi na lang yun. Eh, kunyari, si General A, nag-fail siya. O, di si General B, susubukan niya, that do it better. Better than ano, over time. Pagka pumasok naman, naging presidente si, naging, ano, head si General A. O, eh, what, what makes him so sure na lahat susunod sa kanya because everybody wants a piece of the pie pwedeng ganun na mangyari and pwedeng makurap nga lahat kaya ayoko nung ganyan eh ayoko mas maganda pa yung military natin simple simple kasi nabuta namin ganyan naman na simple uh, pero na lang kung talagang tyrant yung yung gobyerno na uh, tyrant ah uh, talagang lahat nag-unify itong kay BBM <coughs> Unitim Nag-uni talaga <laughs> nag -uni talagang, talagang unitim kasi nag-uni pa yung yung gobyerno eh. nag pa yung tao against the government. <laughs> kaya kaya <laughs> Kahit tano gawin mo. Wala hindi mag wala hindi makakatapos ng term talaga. Kahit tano gawin mo. Kasi dami pido dami pido don't ano na sila ngayon. Segment of their uh, time in Malacanang. Yun yun. Yung mga iba, hoping against hope eh. Yung mga vlogger, yung mga troll, yung mga loyal na politicians. Ah, hindi kasi kayo waro na mag, ano eh, mag-analyze nung, ano ba, ano ba yung kartada? Ano yung ano, mapupusoy ka? <laughs> Mapupu mapupusoy na si BBM, mapupusoy na First Lady, tsaka si Lolong ay nako, naawa ko sa inyo talaga. Naawa ko sa inyo. Because you are so arrogant eh. Si BBM probably is so, is so, ano, sabog. <laughs> bangag. <laughs> he's, so, he's so bangag. Okay. Yung pulboronic video. Napunta na ako dito. Sa pulboronic video, ilalabas daw. Okay, ilalabas. Ang dami na nagsasabi, merong kopya, merong kopya, merong kopya, merong kopya. Ba't hindi nyo nalang ilabas? Diba? ba? Ba't hindi niya ano, tina-timing ninyo o ano? Ano eh, ano parang mas stress na gusto. <laughs> parang daming galit ano. Gusto niyo ma-stress na gusto yung bagong taon ng mga 'to ano. Well, nako eh ang para sa akin malinaw pa sa sa ano ng tubig sa palanggan ng tubig. Hindi ko na kailangan, hindi na kailangan para ako makapag-decide. Hindi ko na kailangan yung video ng ng pulboronic video ni BBM. Hindi ko na kailangan 'yon. Because right now, the decision is yung sinasabi ko na ito yung gobyerno, no? Napunta rito. Ito yung gobyerno. Uh, deceptive government full of lies tapos noon, full of abuses nananakot siya ginagamit niya yung mang, yung Philippine Constitution and, and existing laws para takutin ang taong bayan or para i-further yung kanilang agenda which is more money collection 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 because with more money they amass a lot of wealth using taxpayers money na ayaw nila na na i resibo no liquidation by ano sila certification that's why they have so much money they can now buy agencies of government and then susunod yung agencies kasi bigyan ka ba naman ng million de yes yes ma'am yes sir anong gagawin ko O, di ba kino nila okay so uh, may NPA na pollution sila tapos yung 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 abuse nga sa freedom of speech, yung ginawa nila kay Celis at Badoy. Ang sa tingin ko nga, yung Celis, Badoy, and SMNI, yun yung ano eh, yun yung coffin, nail in the coffin. Kasi kung di nyo ginawa yun, BBM, et al, kung di nyo ginawa yun, Congress, walang pma yer na involved. Walang PMA. Ako hindi ako ma-involve. Hindi, pakailan po dyan. Pakialam ko dyan, nananahimik ako, masaya na ako sa buhay ko, naglalaba ako, nagpa, nagluluto kung gusto, o okay, nagpapaligo ng aso, nang kukuto ng aso, whatever, nanonood lang ako ng, sa TV. Manonood ng sine, senior, libre. Sarap ng buhay eh, Retired eh. Tapos yung, iba sa, yung ibang mga ano, paano ka na-retire eh, kapitang ka? <laughs> Ang <Tatanga>, no? <laughs> Eh bakit? Eh, ano ginawa ko? Mula nung kapitan ako, nung umalis ako, kapitan, oh, anong ginawa ko? Hindi ba ako namasukan? Nam, namasukan ako. So pumasa ko ko ng, ano, ng private sector, nagtayo pa ako ng business. Oh, ngayon, <laughs> retired ako. <laughs> farming, farming na lang. I don't have that much wealth. I don't have that much, ano. Pero happy ako sa buhay ko. I, ang one thing I found out sa buhay early on when I was a lieutenant, I have so many millions and I had a, so many millions actually as a lieutenant. Because ang kaling ko mag-isip, no? Sinasabi ko, bili ka ng Ortigas property, sinasabi ko sa kaklase namin, sa class namin, PMA 83, uh, bili tayo 1 million, chip in tayo lahat sa retirement natin, utang tayo na 1 million, bili natin Ortigas, 1,000 per square meter, 1,000 1,000 meters yung nasa likod ng SM Mega Mall. Yung St. Francis Square. yon Bili natin. Nagjajagging ako doon. Nung when I was preparing in 1985 para do sa Ranger, US. jogging jagging ako. Tapos nitignan ko. And then, nung nag, naganong, ano na ako, na naging AD camp ako, uh, that was uh, 86, natanong ako ng ni General Canyeso, so, nagkukwento yun eh. Ito, lote, lote, lote. Tapos nun, magkano na lote ngayon dyan? So, sa amin, pag sinabi mong pine out, pine out ako. So, nakita ko ngayon. Nilagay ko sa graph. Nakita ko na 45 degree angle, yung usual na graph noong 1970s, ganyan. Tapos nakita ko after nung, nung February 86 na revolution, ganyan yung graph. So, yung, yung ganyan, yung normal na taas ng real estate sa atin, yung sumunod, ganyan lang. Masyadong depressed. So, iniisip ko, kung gumanda yung takbo, mag i dito. So, ang ganda ng opportunity. Kaya maganda, Ortigas, bili natin, sabi ko sa classmate. Siyempre, wala akong masters pa nun. Yung mga may masters, yun yung magagaling magsalita. Ginamitan ako ng mga management terms. Hindi ko maintindihan. Ang alam ko lang, si Burnok, yung nababasa kong comics sa dun sa ano, pinangpupunas ko ng ano ko, ng ebak pagkatapos ko, kundi kaya yung saging, ano, natuyo ang dahon saging ah, uh, wala akong masyadong alam nun so, mahirap i-defend, pero sinasabi ko look, ganito, ganyan, ganyan ah, uh, sisi ngayon sisi ngayon, magkano ang Ortega Center 500,000, 500 million sana yung 1 million <laughs> alam niyo ba yung Forbes spike nun, 4,000 lang eh 4,000 lang per square. Ang Ayala Avenue nun, mga 6,000 per square. Ayala, Alabang. Doon na, nagkatempo akong bumili ron. 600 pesos per square. Okay, 800, mga ganun, per square. Okay, balik. So, ang, ang ano doon, ito tayo sa president, sa BBM government. Ito. So, Okay na yung, sige, kinulong nyo si Badoy, si Celis, si Doc Florey ano, no si Celis. Sinuspindi nyo yung programa ni Duterte, ni Mayor sa, ano, sa Gikan sa Masa, tsaka yung isa, yung laban para sa laban ng bayan yata, no? And then, yung tinatakon niyo na yung SMNI, imbestiga, imbestiga. Tapos sinasabi niyo na violating the law, no? Tungkol do sa ownership, etc. And then may ICC, no? So yung may ikot doon yung ano eh, yung yung news eh. Pero kung titingnan mo, right smack in the middle, right smack in the middle nitong tentacles ng gobyerno which is a corrupt government which is a ano eh, yung vindictive government o kaya yung praning na government kasi malayo pa si Sara sa sa eleksyon ng 2020 parang inisip nila tatakbo to eh wala nga hindi nga nagsasabi so trabaho lang yung ali so right smack in the middle of the tentacles of evil is BP Sara yan yeah, BP Sara The problem, Filipino people, lalo na sa mga Duterte supporters, is the appreciation of the situation BP Sara is in. Ayan, no? Sasakmalin. Mm, pwedeng sakmalin and then ichu-chu-chu-chu and then spit her out. Ganon yon. That's why, yung the Filipino people, kung ang tingin nyo, number one rating to si Sara at saka si maganda yung number one yung agency niya sa rating, the Filipino people will have no recourse but to take Sara out of there, out of the tentacles ng current administration where they can do harm and damage to her. Because it's mahirap yung sabihin mong bahala sa buhay niya, yung ganoon, kaya niyang protecta sarili niya. No, the 24 hour na ano, hindi mo alam, baka yung mga kasama mo, eh, pinagpaplanuan ka ng masama. So, you have to take her out. Bago sila, sumakmal na ganon. And then, bring her here, sa ibabaw, so that she'ng sasakmal. <laughs> mahirap na ano yun, mahirap na, na, ano, tap, na, ano, na senaryo. How can you bring out Sara Duterte, the vice president, out, and then, nagay mo siya sa pwesto, dito sa tuktok where the eagle is flying and then oops pwede siyang mag swoop down and then yun bird the prey no how can she, she do that okay so ang daming problema natin tapos noon yung kung titignan mo iba na loyal kay BBM sinasabi that's ako sinasabi ko let's i want to say BBM i want to say eh gago tong mga ano eh, tong mga alipores eh, tong mga trolls niya, tsaka yung mga mga vlogger niya. Bobo, bobo talaga. Atakihin ako. Yung handler nila tanga rin. Kasi sasabihin, atakihin mo yan si Pinoy Survivor, atakihin mo, siraan mo, siraan mo, busitin mo. Hindi eh, nila alam na nagaano ko eh. Nag nagta ako na iniisip ko nga paano ma-save yan eh. Kasi maganda rin, makatapos siya ng 2028. Kung ang problema ay eh, yung first lady at saka yung si Tambalolong, eh okay, okay, pwedeng gawa ng paraan kung paano, di ba? Pero may problema, eh. may problema. Dalawa yung nakikita problema. Eh. May pangatlo si Sara, no? Si BP Sara. Yung isang problema, yung isipin nyo, for example, ngayon 2023, December, si si BBM, ang joke na ngayon, nasaan ang Pangulo? Nasaan ang Pangulo? Tapos nun, marami na nagsasabi, pinagbablaga na sila na si, sa, si, ano, si First Lady, si Lam at si Smugs, Lisa Smugs, ang tawag sa kanya, at saka si Tambalolong. Kita mo, wala nang respeto ang taong bayan sa kanila. They're, by name, Lisa Smugs, Smuggling. Tapos nun, si Tambalolong, Lolong, Lolong. Ako, I, want, I prefer tambalolong kaysa sa tambaloslos. Kasi tambalolong is a giant na buhaya. The biggest one captured in history, si, si, Lolong. No? Buhaya naman talaga. If you look at the time, it's only half and a half, one and a half years ng presidency ni BBM. Kung hahawa kung kung hahayaan mo siya ngayon na ganyan lang, pag umabot sila ng 2028 para matapos, wow, graduate, no? Wala nang matitira siguro sa mga kalaban nila. Yung mga Duterte, gan. Gan, you don't know kung natimbog sila o sinira sila sa taong bayan, galit yung mga tao sa kanila. Gan, talagang lahat ng Duterte, lahat ng threat, kung meron man politika dyan na umaakyat, ah, wala, gan. Because yung politika nila is to eliminate yung kanilang magiging kompetensya, tandaan nyo to ah, para sila parang isang monarchy, parang kingdom. Kasi sineset up na, inakailangan manalo, nasusunod in power si Romualde, si ano, si Tambalolong. Tapos noon, ang susunod, si Sandro. Ganun yung setup. So, you have 6 times so 18 years. 18 years of the rule. And then probably, dadagdagan pa nila yan. So, yun yung problema. At the end of 2028, yung mga players ngayon, na key players sa ating country, baka they're gone. Tapos noon, how much wealth do you think they have amassed by 2028 which makes them more powerful. It's very dangerous that if they continue on with their power base ang mangyayari dyan kolek-kolek-kolek ngayon pa lang may mga nakukorap na sila na mga tao. Maraming corrupted na ng mga blogger. Mga halangang bituka. Marami ng may they can order an agency to shut to ano to suspend yung SMNI na program. Imagine that without any investigation. Pera pera talaga sila ganon. Very powerful and it has to be stopped. Yon isang isang linya yon isang isang concern. You the Filipino people, you me tayong lahat, yung bansa natin cannot and should not allow this administration to continue the rule continue the regime until they finish in 2028 kasi ang linaw-linaw nung sa past vlogs ko sinabi ko deception lying ganun-ganon 'di ba so nakakatakot and oppressive sila unjust may injustice like what happened to si ano, Bantag at si ano, Tebes. May allegation sa kanila. Bakit tin -trial by publicity? Sino ba nag trial by publicity? Ito na naman tong Congress. Kaya nga may o oh, patito sa di, sa ano natin, Secretary of Justice, Remulla. So you see, there's a big problem. If we allow this to happen, we will come to that point na wala na tayong pakialam at mas importante, wala tayong laban na laban. Ang pinaka may na lang doon na lusot is yung armed forces or kunyari kami mga retired will will fight na talagang ganon. Pero if they have so much money, they can corrupt people. They can corrupt people in the service. Yun yung nakakatakot. Tapos, o oh, de Duterte, delegado, and then ito, magkama sila ng pera na maano nila, mataguyod nila yung sarili nila yung pangatlo mas dangerous would you allow kayo would you allow a president a sitting president na allegedly alleged iba siya na sabi allegedly ang turo sa amin sa speech allegedly okay allegedly okay so na siya ay nag nagano ng cocaine Buti sana kung bix lang yung sinisingot. Cocaine. Cocaine. <laughs> Buti kung vaporab lang yun eh. Singot-singot siya pero cocaine eh. We cannot allow a sitting president na to continue kasi kahit wala tayong kahit wala tayong ebidensya kahit wala yung yung ano na yan, yung video na yan. Kahit, no, ganon, ampaw. Hindi natin alam eh. Papakita yan nila eventually. Pero sa akin nga, <coughs> I'm making the analysis, I'm making a decision based on what we have. Definitely, ang pinakaano sa akin, ito, di ba meron pang ano, NPA. Ayun, pwede pa na magpas yung NPA. Kasi hindi naman papayag yung military na mag-sit down tayo. And then, ang daming demand, tanggal mo yung NTFL ka, walang puto ta sa ambusin nila yung military, eh magagalit talaga yung armed forces. Kaya minus point yon sa libro ng armed forces, minus point yon sa BBM administration. Nung tumayo si Sarah, at ah, sinabi, Mr. President, it is a deal with the devil. Plus point yon kay Sarah, sa mata ng military. Kaya no worry with the military, lamang na si Sarah. One point. <laughs> Doon sa sinari na yan, no? Kasi ayaw na military. E eh, tapos yun pa yung mga retired, mga retarded, mga may rayuma. O oh, nakikita na, nakita si Sara. Buti pa to, buti pa to lumaban eh. O, oh, eh anada, kung baka sa ano, dalawang grupo na panay armado, eh, nag i standby lang, lurking lang, tinitignan lang, nagmamasid-masid. Naghihintay lang ng tipping point. Naghihintay lang ng what will be that, that ano na, na mangingibabaw na si si Eagle, tinanggal dito, pumunta dito, sa mali niya na lahat yan. Ngayon eh, sisiu pa lang. <laughs> sisiu! Sisiu pa lang. <laughs> Baka biglang, biglang, ah, gumano ng pakpak yun. Ako ba, yari kayo kay Inday, ano? <laughs> uh, I think she's ready. I think she's ready. Uh, because, Of all the government agencies, she's right, number one. Imagine. Diba? She's ready. She knows what to do. And right now, she has uh, one and a half uh, years na, ano, na, na being with, the, with the, ano, the administration. So she knows the ins and outs. No? And the father can always help. What am I driving at? Uh, what I'm driving at is that I am inclined. I am inclined. Na, tapusin na to. <laughs> Nakakabusit eh. Busit na busit na ako. Tapusin na natin. Tapusin na. So, given yung analysis, balikan natin yung sinasabi ko, ko na, nung after noong 1986. We want to establish a martial tradition. militarion, yun. Kabahang kayo dun. Pero, the thing is, the military is not in the business na pagka gulo, pasok siya. Pag may gulo, pasok siya. Well, hindi, silent ang armed forces. Professional ang armed forces. Lalo ngayon. So, huwag niyong binubuyo. <laughs> huwag niyong binubuyo. Lalo baka, baka lalong kumampiyan doon sa kabila. Yun yung punto. Huwag niyong hayaan niyo lang sila. Tahimik na mapanganib. So, ang mahalaga sa kanila, buo ang armed forces. Yun yung concern niyo Buo ang armed forces. So that, when things come, when things develop, buo siya na kakampi dito kay BBM, o buo siya kakampi dito sa mga Duterte. So, it's just a matter of what they think. Pero, ako alam ko what they think. <laughs> good, good. good luck, good luck. So, hindi naman mapalitan si Browner. Hindi mapalitan. Kasi the moment napalitan si Browner, na CS eh respected para bang sinisipa mo yung pinakamagaling na tao sa armed forces sipain mo eh magalit yung sundalo sa iyo magalit uh, so again pagka bopol yung mga yan palitan si Browner kasi there's a question sa loyalty uh, <laughs> good luck matutulin sila so problemado na sila eh, praning na sila ang malakanyang yung video yung talk about the drugs, ang ang dapat sinagot ng malakanyang don. Magpaano si BBM? Magpa drug test. Tapos yon, the problem goes away. Pero ang nangyari naging tugon ng malakanyang is iniwasan, iniwasan Nag, iba topic or nagtago. Tapos yung, yung si ano si Smags, eh allegedly sabi nung ibang nagbab, nagbablog, uh, nag nagba-vlog uh niya kung nasaan yung video. Etang eh, na rin kasi pagga yung naibigay mo dito, syempre kokopyahin yon, ang dami na. So ngayon, yun nga eh, baka hindi nilalabas para magpapapresyo. But that's a dangerous game. Kung sino man yung nakikinig, meron kayong kopya, bigay nyo sa akin, ipapakita ko. Ganun lang, ganun simple. Baka natatakot na mga tao kasi baka yariin sila. Kung meron kayong video, pakita bigay nyo, bigay sa akin, pas, ipasa nyo sa akin. Tapos, the, the moment na nakita ko yon na true, ipakita ko. Kasi, again, hindi ko kailangan yung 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 totoong backstory o real story o yung ebidensya. Sa akin, it is enough na pagdoktongin ko yung mga dots, lahat panay ano eh, wami eh, no? Wami kasi ginawa mo kay sa SMNI, SMNI tapos nung no, kala Dokloreng, kay Kaselis, yung ICC, patay sila doon. Tapos nun, yung, yung kala Bantag, kala Tebes, kita mo, kung kaya nilang gawin yon sa mga matataas na tao kilala, paano kayo? <laughs> simple kang OFW, simple kang Pilipino, pagka napagdiskitang ka, yari ka. Yung mga ganun ba? Gaya nung kaya ano, yung 3 star uh, Santos sa uh, PNP. O, oh, tsaka yung isa doon na si Domingo. Ano lang, beyond proven, beyond, beyond ano eh, Reasonable doubt tayo eh, pero yung yung allegations, merong mga ano, nauna yung nauna yung mga video pinalabas sa public, daling sumira ng karir ng tao, madaling sumira ng karir. So tapos yung droga dumadami yung problema natin. That's why you cannot ako, hindi ako makakatulog ng maayos at mahimbing. Knowing na yung Pilipinas na ipamamano mo sa mga anak mo at apo mo is in danger of becoming a narco state. Because how can you be assured yung mismong presidente mo may question mark? You, sir, paano yun? Whether it is true or not, dan mere fact na may ugong na ganun, nakakatakot. Ah, akatakot yun. And I will not. In all, in all honesty and in the right mind, ewan ko doon sa mga blogger na mga tonto at mga ano, mga hindi nyo nakikita na yung Pilipinas, pwede tayo mag-revert back doon sa days nang nagsimula ang Duterte administration, sila Bato, na nagtutukhang. Worse than that, if you have the leader of the country na na naggumagamit whether true or not it emboldens the the thought na yung pinaka presidente mo ay e sumisinghot the start of it emboldens yung mga drug lords O, oh, doon ka sa Pilipinas <laughs> sumisinghot ng cocaine <kokina. laughs> Sumusingot ng cocaine yung presidente na doon, si, si BBM. BBM. Animal yan. What happened? What happened? Sinayang nila yung ano eh, no? Yung magandang simula. Sinayang nila. Pero ganun yun eh. So yung mga loyal kay BBM, ang suggestion ko sa inyo, you save BBM from the embarrassment, from the wrath of the Filipino people. Wag niyo nang paabutin doon. Another EDSA na magganon. Mas maganda mag-resign si BBM. Mas maganda. And for me, I I am I am ano withdrawing my support doon sa presidente natin. And effective immediately, I recognize BP in Daisara Simerman Duterte as the President of the Republic of the Philippines now. Effective immediately. I am withdrawing my support kay BBM. Binoto ko si BBM pero hindi pwede na hayaan na ganyan. Ang nagpapatakbo, asawa, tambaloslos, tambalolong, o kusino man, tapos siya, praning siya, hindi mo makita. Hindi siya sumasagot sa mga allegations. I'm so sorry, no, BBM. Pero hindi ko pwedeng, hindi pwedeng sa rin yung sorry, eh. Sorry. Uh, Bilib ako sa iyo, eh, yung ganun ba? Hindi pwedeng ganun. Pinag-uusapan dito yung future ng bansa. Presidente ka ng Pilipinas, sumisingot ka ng droga, question mark, yes or no question mark yon pero hindi pwedeng isa palaran na na hintayin ko ebidensya another day goes by na nagdodroga ka o whatever it's bad for the country that's why wala ka nang wala na eh wala na yung yung trust and confidence ko ako mismo inaako ko ako wala na akong trust and confidence. Tumayimik kay mga vlogger no na mga troll. Wala na akong trust and confidence kay BBM. So, simula ngayon, BBM man tawag ko, Bongbong Marcos. Mr. Marcos. Mr. Marcos. You cease from being the President of the Republic. And sa tingin ko, it's BP Sara by way of succession. Okay, so it's not the martial tradition in 1986 na sinasabi sa amin that the armed forces will be there na nangyari noong 1989 withdrawal of support ginawa ng ah, 19, ah, 2001 sorry, 2000 kasi 1989 was the learning curve nagpatayan talaga I've seen, I, I saw comrades na wasak yung tuhod ma aw oh, pilay na sayang tapos nun iba namatay nga iba tadtad -tad ng bala sa sa tiyan niya yung mga ganun ba yung, may mga namatay talaga and because member ka na isang kampo member ka na kabilang kampo 1989 Cory versus Ram Cory versus yung kala JPE na grupo ako nasa Ranger Regiment ako, doon ako connected, supposed to be my unit, doon ako dapat, pero since naka-attach ako sa intelligence, yung General Canyeso, Canyeso, National Intelligence Coordinating Agency, Office of the President, Malacanang, nandun ako. Nung sinasabi ko kay General Canyeso, ano sir, ano, ano stand natin? Eh, sabi niya, huwag tayo sumali, ino-offer sa kanya yung Chief of Staff. Chief of Staff ba? Hindi, yung government. <laughs> Kasi retired na siya. Maghunta. Ang sabi ni John kanya, sa so mayarap yung ganyan. Kasi when they give it to you, they can take it away pag ayaw na sa'yo. Tapos that, that, ano, nag-ring a bell sa akin yon. Parang taong bayan. Binigyan ka ng power, BBM, we can take it away. Diba? Pag ayaw na namin. Why? Public office is a public trust. Sure, may constitution tayo. May constitution tayo. Kasabihin nila. Pero kung ginagamit nila yung constitution para hindi sila matanggal sa pwesto, ginagamit nila para isuppress ang taong bayan, ginagamit nila para itago nila yung sarili nila lang mga kawalangyaan at mga pagkakriminal nila, kaya hindi mo sila makasuhan kasi legal lahat. Kagaya nung ano, nung... nung Uh, kung concurrent resolution number 10, legal sila. Pero ninanakawan na tayo, wala mag-explain ng resibo. Hanggang ngayon, wala pa. So, ang ano dyan, uh, ang batas ginagamit pa para takutin ang taong bayan. Anong klaseng gobyerno yon? That's why ang tao, ang tao, pagka napisa siya ng napisa, yung sinasabi ko, ganyan, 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 di ba? Napisa na yung tao, at wala nang pupuntahan, ang iisipin na lang niya na yung, yung konstitusyon, yung batas, ay eh, ginagamit pa laban sa kanya. Ang idea do sa konstitusyon, mga kabagang, yung mga, mga kabrigada, is that may mataas pa sa konstitusyon yung sinasabi ko sa inyo noon, pati sa interview ba, people of the Philippines ratified the Constitution. So, huwag kayong papayag na gagamitan kayo ng bolatik na salita na kahit sinong lawyer o judge o politiko na you are violating the Constitution. Lalo na kung milyong kayo. Ilang milyon ang nagratify sa Constitution. The Filipino people can overturn the Constitution, whatever is stated there, because at the spur of the moment, the spur of the moment, sinasabi ng tao, ito ang gusto namin. We seek redress by exercising our sovereign will. Sa preamble, we, the sovereign Filipino people imploring the aid of God Almighty. Oh, di ba? And all the ek ek na sumunod doon, and all the articles and don, and then biglang nakalagay don presidente ng Pilipinas. Na pwede siya matanggal by impeachment. Impeachment. Ang problema, yung impeachment is a numbers game. Kontrolado may Senado at saka yung Congress. Paano ka matatanggal? Pero at the same time, si Sara Duterte na hindi nila kalyado seemingly now, eh, pwede nilang tanggalin because sa numbers game, lahat sila boto tanggal si Sara Duterte. Pak! Diba? Ah, Venus Flytrap o oh yung octopus na pagka nahawakan ka ganyan, kakainin ka na lang. That's why you have to protect Sarah. When you protect Sarah, you protect the father. When you protect them, you protect the country. You protect everyone. So the equation is you take down, you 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 take BBM out of the equation by withdrawal of support hindi na kita kinikilalang presidente, which automatically, BP Sara, by succession in the same constitution, she goes up the ladder and becomes the president of the republic. Very peaceful. Yung mag-attempt dyan na guluhin, eh, the armed forces will come in. But the thing is, people who believe that may clear and present danger na yung presidente ninyo, ninyo, hindi nyo pa nire-renounce. Ako, hindi ko na presidente. <laughs> Sara Duterte na yung presidente ko eh. Yung presidente ninyo ay nag, nagdudurog. Hindi ma-explain na pupuyat ngayon sila kasi baka lumitaw nga yung video kung totoo. Lalong yari sila. Di ba? Anong gusto nyo? Magkagulo pa nun? Hindi. Ako. Ngayon pa lang, withdrawal ako ng support na because kitang kita na something is wrong with this administration nawala na wala na trust ko sa kanila. And I have the power as a citizen of the Republic, nag-iisa lang ako. Pero it would be a different story kung nadagdagan ng isa, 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 uy, million na, and then so on. Walang magawa silang lahat because the Constitution was ratified by the Filipino people and the Filipino people can speak out and claim yung destiny nila, yung future nila, and yung sovereign will nila. If ayaw na kay BBM because in question, oh, Sarah becomes president. Yung ano. So, uh, meron ba ako nakaligtaan? Ah, military men may mayors in the service and active and retarded <laughs> so given yung situation natin ngayon given yung situation natin ngayon you wait no and then when we are confronted with an, a dilemma whether what you're going to do is honorable or not or what that person is doing is honorable or not, or not you test the two basic questions. You apply the two basic questions. BBM, did you intend to deceive the Filipino people? Yes or no? Yes. Campaign ka. <laughs> ano sinasabi mo? We do not lie, cheat, steal, nor tolerate among us. Tayo yung magtotolerate o hindi magtotolerate. So in this case, did you intend to to deceive the Filipino people? It's a glaring yes, ang sagot. Why? Because kung titignan nyo yung past one and a half years, plus yung campaign, ano sabi niya? ICC, bisita lang. Tourist lang. Ano ngayon yung ICC? Na hindi na tayo member, papasok, titirahin si Duterte. Anong klase yun? Di ba? Si Sarah, unity team. Oh. Tapos ngayon, tinira ng tinira si Sarah, nasaan siya? Anong klasing tao ang tawag doon? Manggagamit. Manggagamit. Ginamit mo yung popularidad ng vice president mo, hindi siya tumakbo para wala kang kompetensya, pinahiram sa iyo yung botante na nalo ka, naging presidente ka, and then you dump her. What kind of a person is that? Manggagamit. What kind of a person is yung nagsinungaling ka? Nagsisinungaling ka eh. Sinabi mo, ganito. Hindi, hindi yan papasok. Kung pumasok yan, ano lang. Sinabi mo yung foreign policy. Hindi yung US. Hindi, hindi yung US. Wala. Anong ginawa mo? Ayan na. Ah, may additional basis na. May EDCA ka na. Maraming pros and cons yung, yung laro dyan sa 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 China na yan, West Philippine Sea, US bases, no? Edka, And remember, yung EDCA mag-expire next year by June. June something, no? June 25 yata. So, problem. So, anong klaseng? Yun, nagsisinungaling ka na. Nang gagamit ka pa ng tao. Si Vic Rodriguez. Oh, di ko alam yung kwento eh. Bakit tinanggal eh? No? Imagine, halos sipsipin yung ano mo. Yung pit mo. Yung talagang kahit saan sorti kasama. Tapos biglang tanggalin mo. Eh, sana man lang. Ano yun? O, oh, yung mga UC attorney tricks. O, oh, kinuha niyo yung tao, nananahimik, biglang tanggalin nyo. Di ba? Ang daming yung, ang daming red flag eh, kung titignan mo, analyzing it now, ang daming red flag. Kaya, anong klase yung tao na matapos mong gamitin, <laughs> ayun, manggagamit, matapos mong pakinabangan, eh, pipitigin mo. Tama ba yung maganda bang klase yung tao yun? Anong klaseng tao na yung Duterte na tatay pinalibing yung ama mo, limang presidente nakaraan na walang nagawa? Mantalang Duterte spent his political capital and yung tibay niya, yung tigas niya. O, oh, sino mong reklamo? Tapusin na natin to libing. oh, libing ang panambayan ni eh, full owners pa. Tapos nun, titirahin mga sa ICC. Wala kang utang na loob. So, lumalabas itong presidente ko. Ano ah, ninyo pala, ninyo. Tapos na kami. Yung presidente ninyo, eh walang kwentang tao. Tatakbo ka, papaubaya mo sa ibang tao yung pagiging presidente. So, kawawang Pilipinas. Iba nang papatakbo. Binoto, ang binoto ninyo, si, si Bongbong, tapos nun ang, ang nagpapamalakad. First Lady, tsaka si Tambalolong. Paano yun? Oh, tapos nagdodroga? Question mark. Mapa malalaki tayo sa langanin. Paano kung gayon biglang may namatay, biglang may may ano, may, may earthquake. Nasaan yung presidente? Naka-attend ng party. Pag may, may encounter sa sa ano. Nasaan ang presidente? Paano kung naring may West Philippines si nagkaroon ng bakbakan? Oh, nasaan ang presidente? Hindi pwede. Eh. Hindi pwede nating ialay yung pasensya, yung konting tiwala at may nagagawa naman. Yung ganun ba? Pagkaawaan natin, bigyan natin ng second chance. Pwede natin siguro bigyan ng second chance kung mababa yung pwesto. Pwede pa kongreso, pwede pa senate, second chance. Pero yung presidente ka ng Pilipinas, yeah, ano ka supreme commander ka eh. Di ka pwedeng gaganong ganon. Kaya nga, mas mabigat yung responsibilidad ng presidente, kaya dapat mas mabigat ang expectation ng tao, mas mahigpet tayo. Kasi, yung future ng bansa at ng buong katauhan ng Pilipino, nakadepende sa isang tao na yan. ba? Diba? Nakadepende sa kanya. Kahit may business siya, spare bisay yung, yun yung ano Yun yung sistema natin. That's why, the question lang is, did I intend to deceive? Yes. Did I intend to take undue advantage over the Filipinos? Again, yes. So, this guy is not honorable. A.F.P., mga retired na mga pimeyer, he's not honorable. Because may isa siyang sinabi, patatakbo ka, takbo kong presidente, boto niyo ako, ba, sama-sama, babangon tayo muli. oh, nasaan yung presidente? Nawawala nga, eh, tayo bumabangon. Ngayon, lumulubog yung barko mo, nasaan yung kapitan? Pinagtatalonan niya namin ng misis ko eh. Eh, pinag nag, kami. Lumulubog yung barko, kasi nandun tayo lahat, no. Substandard may may pinatse doon na butas. Sabi ni Sas, nandun din sa barko si Sas. Ano? Ah, uh, eh paano di magka magkakaloko-loko yan eh, kinurakot yung pera. Oh, 'yon. Yun, yun nasabi ng ano ni Sas, kinurakot yung pera, ganyan ganilo loloko lang tayo. Sabi naman ni mardi ka nandun din sa barko. <laughs> <laughs> nasaan yung nasaan yung ano yung kapitan nandun sumisingot <laughs> binibidyohan niya <laughs> ay nako Pilipinas tapos nandyan sila na lahat ng vlogger oh. Uh, so paano nasaan ang pangulo ako ang tanong ko nasaan yung pangalawang pangulo step up save the country save the boat and we will support you. Madam President, ano ang pwede mong gawin? Ano ang kailangan naming gawin? Suporta kami sa iyo. You want to declare a revolutionary government? That's, that's your call. You're the president now. You want to abolish it? That's your call. You are the president now. As far as I'm concerned. But if Other Pinoy survivors in this channel and other people from all walks of life all Filipinos Luzon, Visayas Mindanao global Pinoys OFW follow suit and then inangkin nila yung sinasabi ko na we have lost our trust and confidence and we are we are um uh, tawag dito um uh, announcing our ano yung withdrawal of support dun sa KBBM then you automatically become the president since it's stated in the constitution now yung mga wise guys diyan mga lawyer mga mga, mga iba diyan dilawan uh, lawyer mga expert sasabihin sa inyo that's illegal that's illegal stupid What could be so illegal when the people of the Philippines, the people of the Philippines, so they said, eh, 32 million yung boto ng inday Sari. When the 32 million Filipinos so decide, we are uh, uh, declaring that we are withdrawing our support and we do not recognize BBM as the president. Sara is our president. Ganon ka simple. May nakalagay sa konstitusyon na kailangan ano lang siya, impeachment. Marunong pa sa taong bayan. Sinabi na nga ng tao eh. Sabi ko na nga yung logic eh. Yung constitution is a piece of paper unless ratified by the Filipino people. We, the sovereign Filipino people, nagbigay buhay at at the spirit of constitution now everybody follows the constitution and all laws in the land emanating from the constitution and this government this uh, legislation coming na dapat consistent with the constitution at that moment tonight or today rizal day everybody feels ang gising mo wow i feel like a rizal I feel like a Rizal. Happy New Year! Rizal, ano ba ang magagawa ni Rizal? Ah, ano ko? Peaceful transition. Yun ang gusto ko, yung by use of my pen. Eh, ano na ngayon? Internet na. Sokmed na. So, withdrawal of support. Millions of Filipinos. Talo Constitution. Because It is the sovereign will of the people. BBM Administration et al. Sorry, pero panay-bobo yung kasama nyo eh. <laughs> panay-bobo yung kasama nyo. Because how can you suppress the Filipino people? They're, they're now going out. Ayaw na nila eh. Galit na. So, ang hope ko, si President Sara will do better you read, you cleanse this country, tutulungan ka namin, hindi lang ikaw. Tutulungan ka namin. Nag Alam naman, nag-iisa, hayaan natin nag-iisa, hindi. Tulungan natin that in our generation, with a presidency of Asara, For four years and then another six years, that's ten years. Maybe the Philippines will be a Singapore. Yun sa akin. But if we allow the current situation doing nothing, bahala kayo sa buhay nyo. Ako, matanda na ako. Retirado na ako. I can do anything. Sabi ko sa inyo, regalo ko sa inyo itong huling buhay ko. Regalo ko sa inyo itong Christmas at New Year. Nisip ko, why not withdraw my support kay BBM? And maybe kayo, aangkinin uh, nyo rin yon So that yung, yung lilitaw, yung sovereign will of the people, mas mataas do sa Constitution. Okay? So, yun yung ano. Meron din na no And, yung nangyari doong panahon ni Erap na withdrawal of support, hindi ko na ikwento. Bago nangyari yon nagkaroon ng withdrawal of support yung taong bayan kay ERA. Oh, ang ganda, di ba? Hindi lang na pronounce. Ngayon sinasabi ko sa inyo, when the impeachment proceedings, when they were asking for the second envelope, napubuksan yung laman ng second envelope, yung mga kakampi ni ERAP na mga senator, sinasalag, sinasalag. Hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede buksan yan, ganyan-ganyan. <laughs> You see, ginagamit yung batas, lahat ng batas, para to your advantage. Di ba? So, nagalit yung tao, they went to the streets, people power to, people power to, and then, walang, yung military, nakita nila, mas marami na itong indignation ng tao, withdrawal of support. So, tayo, withdrawal of support kay ako ako withdrawal of support kay BBM Sarah becomes my president di ba Yan yung ano ko Okay yung sa manifesto may may ano uh, Sabihin nyo lang sa comment section sa sa dito pagka Pinoys ko to uh, kung ano kayo magsasign. sign The manifesto is a withdrawal of support in the summary withdrawal of support no okay basahin ko sa inyo yun yung manifesto pakinggan niyo na lang malapit na yung time eh then you indicate your name if you want to para pagka pin read out ko to kasama na yung pangalan nyo as one of the wag yung bibigay yung signature niyo mismo sabihin niyo lang i sign tapos pangalan nyo and kung OFW probinsya nyo, uh, country o kaya kung retired kayo ng military man, sabihin nyo lang na ano kayo, kung ano ranko nyo, tsaka, oh, hindi naman na kailangan ranko eh, sabihin nyo lang na ano, kung army o whatever. But, kung ano gusto nyo ilagay, at ano yung profession nyo. Malipeso ng taong bayan, I have three minutes. <clears throat> Para sagipin ang inang bayan, I still have to look kung kailangan pa itong ano, no? i-correct, ano. When the government i just want you to know, no, na yung ano niya, yung laman niya. when the government we installed takes a path of oppression, suppression of truth, justice, our basic rights, our freedom of expression, when the government cultivates a culture of corruption, deception, coercion, and colludes with the enemy of the state, enemies of the state, when government officials use existing laws, to protect themselves from prosecution or to sow fear. Takot tayo amongst our citizens. Kakasuhan na nga rin mga vlogger daw eh. When the government puts in peril our democratic processes and the future of our country, we, the Filipino people, voice out in the loudest terms our grievances, point out the wrongs we see, seek transparency and accountability in the disbursement and liquidation of government funds demand justice for the oppressed, and we strongly demand better governance. And when our demands fall into deaf ears, are met with arrogance and abuse of power, when we develop the feeling of hopelessness, wala nang pag-asa, tayo, betrayal of public officials, tinatarantado tayo, and the uncertainty of our future, delikado tayo, nagdodroga yung presidente, question mark magpapayaman silang lahat. We seek redress by exercising our sovereign will. That we, the Filipino people, effective immediately withdraw support for the President, President Ferdinand E. Marcos Jr. for betrayal of public trust. And we recognize B.P. Inday Sara Zimmerman Duterte as the President of the Republic of the Philippines by way of Succession pursuant to Section 8, Article 7 of the 1987 Constitution. In God we trust. I sign. So ayun, ipopost ko yung gusto po mirma, kayo. Kung ayaw nyo, wag. Walang pilitan yan. Nung troll, pirma, pirma na rin kayo. <laughs> Ay, salamat sa inyo lahat. God bless the Philippines. Ito regalo ko sa inyo. Tingnan ko kung ma ma -ano pa, mariretouch -re pa. Pero basically, you know the thought. You say, I sign. And then you put your name dito sa comment section. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. My gift to you, God bless everyone. God bless the Philippines. Happy new year. Bye.